Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. And Tita Tanya Chinita. Anim na taon kaming long distance relationship ng aking girlfriend. Isang magandang araw po sa lahat ng mga suking tagapakinig ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Ako po pala si Tim. Mula po sa Pasig City. It's complicated. Dahil nga sa long distance relationship. Pero buti na lang at meron na pong technology. Meron ng video call. Hindi tulad dati. In a relationship po kami ni Diane for 6 years. Dati po kami nagtatrabaho sa airport. At sa kagustuhan po naming umasenso sa buhay, ay sabay po kaming nag-apply papuntang Dubai. Kaso nga lang po, call and teats. Si Dayan lang ang nakapasa. At dito na po, nagumpisang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Huwag ka na umiyak. Tama na. Ay, miss kita, baby. Paano Miss na din naman ako? kita, eh. Sunod. Susund ako sa'yo. Sunod Promise. ka ha, promise. Promise. Huwag kang magbabago, ha? Yung loyalty mo, tandaan mo, yan ang pinakamahal na mahal ko sa'yo, ha? Oo naman. Ikaw rin, baka magbabago ka rin pag nasa Dubai ka na. Hindi, pangako. Tingin ka sa akin. Sita mo, oh. Promise. Ba't hindi siya mag-close? Ba't bukang buka? Siyempre, buka para sa'yo. Eh, baka buka din yan para sa iba. Ay, bastos ka! Aray ko. Yan, mamimiss kita eh. Huwag kang mamababae dito, ah. Promise. Ay, bakit buka? Para sa'yo. Ikaw yan, sila yan. Ay, iiwasan ko. Iiwasan ko nga. Oh. Galing pa talaga.
Mag-ingat ka doon, ha? Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Huwag tayong mag-iwalay, huwag tayong magbabago sa isa't isa, ha? Promise. Mahal na mahal Dayan, kita. basta susunod ako. Yung likod mo, pagpawis sasapinan mo lagi. Tsaka kumain ka ng yung mga noodles na huwag masyado, ha? Baka magkasakit ka sa bato, tapos mamatay ka. Ayoko ka mamatay. Ito naman, ba't? Ano kumain ka Huwag ka rin? masyado mag-soft drinks. Lakas mo mag-soft drinks. Hindi na. Tsaka kape para makatulog ka. Huwag ka masyado magkape. Mimiss kita. Mamimiss kita, mahal, baby. Makis ka sa baby ko. Mag-ingat ka doon, Dayan, ha? Ingatan ko yung sarili ko para sa'yo dahil magsasama pa tayo ng masaya, ha? Susunod ako, pangako. Sunod ka. Maawa Kaya ka. sa aking mga mata at hindi mo Ang 2 taon ay inabot po siya ng pandemic sa Dubai at na-lockdown at nawalan po ng trabaho si Dayan. Baby. Baby, kumusta ka na dyan? Baby. Sundo mo ako dito. Alam mo namang hindi ako pwedeng pumunta dyan, lockdown. Baby, paano na tayo? Papabayaan mo ba ako dito? Siyempre hindi. Sige, ganito. Tutulong ako. Magkano kailangan mo para makauwi ka lang ng Pinas? Baby, ang hirap-hirap. Kailangan ko ng 400,000. Saan ako kukuha nun? 400,000? Baka pwede padala ka. Baby, mawawala din naman yung pandemic. Baby naman hindi pa mahal mo ako. Oo naman, siyempre mahal kita kaso kung anong kaya ko lang ibigay, baby. Wala naman talaga akong pera pa eh. Basta may maibigay man ako konti. Basta makauwi ka lang ng Baby, Pinas. 400. Wala pa dun yung yung mga papers na dapat kong asikasuhin para makauwi ng Pilipinas. Baby, konting tiis na lang. Mawawala na yung pandemic. Babalik na din yung airport. Baby, baka magawa mo ng paraan. Please, maawa ka naman sa akin. Ayoko dito. Baby, may Mabutan pa ng matitinding lockdown. Baka lalo hindi tayo magkasama. Alam mo, talo ka kasi di mo makakasama yung ganda ko. Baby, alam mo naman nag-apply din ako for Australia, di ba? Yung pera ko nandun din eh. Nangutang pa nga ako sa mga So, mas magulang ko. pinipili mo yung Australia kaysa sa akin. Hindi, syempre mas pipiliin kita. Kaso nga lang, nagkataon lang din. May maibigay ako konting tulong. Pero hindi lahat. Kasi nabayad ko na rin sa application Sige, ko sige. eh. Pwede na yan. Magkano yan? Di ko pa alam. Basta ibigay ko na lang. Basta makauwi ka lang. Okay ba? Okay lang ba yun? Okay. Sige, sige. Pero next time, damihan mo, Wala. Pag makaalis Pag ako. nag-Australia ka na. Oo. Basta bumalik ka na ng Pinas. Okay? Okay, mahal. Bye. Baby, bye, baby. Love you, baby. Love you, baby. At nakauwi nga ng Pinas si Dayan, Colin Tits. Matapos ang lockdown at pananatili niya sa Dubai, halos wala na rin po siyang naipon. Dahil nga po naubos sa panggastos niya. Ako naman ay pumasa. At sa wakas ay makakapunta na rin ako ng Australia.
Grabe ka naman talaga. Aray. Grabe ka na. Eto na nga, dito na nga ako sa Ay, wala pa naman. Oh, dito ka nga. Dito na nga ako sa Pilipinas. Ikaw naman yung alis, baby. Ayaw mo ba talaga akong makasama? Hindi, kasi syempre, hindi natin alam kung ano talaga eh. Pumasa ako, hindi ako pumasa sa Dubai. Siguro pang Australia talaga ako. Ano maintindihan Iiwanan mo? mo na ako, Hindi. baby. Baby, pangako ko sa'yo. Kukunin kita. Promise? Oo, doon na tayo. Yung Dubai hindi para sa atin yun. Ilang taon bago mo ako makuha, baby? Hindi ko pa alam. Kailangan kong maging... Baby, baka mambabae ka dun, ah. Baby naman, Baka magtatrabaho lang ako. Mag-aaral ako, tapos ang magtatrabaho. gwapo mo kasi. Baka maraming magkagusto sa yung OC. Diba? Baby, wala. Promise. Ikaw lang. Promise? Ba't ako titingin sa iba eh? Ikaw nga lang yung mahal ko. Ako pinakamaganda. Ikaw. Ako pinakamasarap. Ikaw. Tingnan mo yung puso ko. Tingin. Dayan. Yan. Ako din. Ikaw lang Ako din mo yung puso ko. Oh. Tim. Oo nga no. Parinig ka. Bakit ayaw mo parinig? Sige na, parinig kung ako ba Dito ka. talaga. Tim. Bakit sa mukha? Hindi yan mukha. Ba't na Oo nga, baby oo nga. yan? Ako nga. Tim. Basta pangako ko sa'yo, dadalhin kita doon, okay? Baby, wag mo akong iwan na kahit may makilala ka doon, kahit may mga mas maganda, tsaka mas mayaman ako kasi wala akong trabaho, baka iwanan mo ako. Kasi ganito lang ako. Magtatrabaho ako. Pero maganda naman ako kahit wala akong trabaho, di ba? O alam ko, magpupursigi ako para maisama kita doon, okay? Promise, magtawagan tayo lagi, Mamimiss kita. Baby, mamimiss kita. Pasensya ka na kung aalis ako, ha? Baby. Ang hirap-hirap naman. Lagi na lang tayo nag-iwalay. Ganun talaga. Halika nga dito. Mamimiss kita. Mamimiss kita, baby ko. Aking sinta, ikaw lang. Gustong-gusto ko ring maisama si Dayan sa Australia Call and Teach. Kaya naman, araw-araw ang aming komunikasyon. Kaso nga lang, nung unang beses na aplikasyon niya ay na-deny. Ngayon naman sa pangalawang beses, ganun din. Hello. Huwag ka na umiyak. Ganun talaga baka... Miss na kita eh. Ako nga eh. Uwing-uwi na nga rin ako dyan sa Pagod Pinas na ako umiyak lahat ng tawagan natin nung umiiyak ako. Pagod na ako umiyak kaya gawan mo ng paraan. Baby, alam ko naman gusto mo rin pumunta dito. Ako rin naman gusto ko rin makasama ka. Kaso, wala eh. 2 beses ka na naninay. Bakit pa na-deny daw? Anong kulang? Di ba marami naman ikaw pera? Nilagay mo dun sa bangko ko para yung bank statement. Ano pa kailangan Hindi nila? ko maalam eh. Hindi ko alam. Pero, sige lang. Hahanap tayo ng paraan, okay? Dali mo naman umanap ng paraan. Miss na kita, baby. Baby, basta pagka-uwi ko, bibit-bitin na kita. Promise. Promise. Kasi miss na rin kita. 3 taon na rin ako dito. Okay? Sige, baby. Basta, hanap ako paraan, uwi ako. Thank you, baby. Wala po akong ibang maisip na paraan, Call and Teach.
para mabitbit ko ng Australia si Dayan, kundi ang pakasalan siya. Kaya agad akong nag-book ng plane ticket pa uwi ng Pinas. Pero bago ko po siya kinita, ay kinausap ko muna ang aking mga magulang. Uy, anak, kumusta ka na doon sa Ay, Australia? napakagwapo talaga ng anak ko. Hindi talaga kumukupas. Manang-mana ka talaga, talaga Ma. sa akin. Pa, nandiyan pala yung mga pasalubong ko sa inyo. Uy, salamat. Uy, salamat. Yung kapatid mo, binigyan mo na ba ng pasalubong? Oo nga, si Carl Eric, binigyan mo ba ng pasalubong? Si Aileen, binigyan mo na ba? Ang dami gusto nun, mga make-up. Sino si Aileen? Wala naman tayong anak. Aileen! Bakit? Gusto nyo talaga. Ako si Kalirik, bay. Hello po! O, yan na yung pamangkin mo. O, yan na yung pamangkin mo. Kanina po akong anak. Adopted ka lang namin. Kaya huwag ka na mag-react. Kuya, Tito Tim. Alam mo, ang gwapo mo. Wala ka bang ibang nakahanap na babae doon sa Australia? Kasi, Naku, marami naman dun, pero nasa alam trabaho mo, lang yun ako na lang eh. asawahin mo. Osi Kit. Kasi, Ano? Osi Kit. Aha. Akala ko usi-usikip. Ano? Hala. Dito kasi pag Osikit, mayaman nakatsama. Dadala mo kami pag citizen na ka Oo na nga. doon. Kailan mo ba kami dadalhin doon, Tito? Sige Tito lang, Tim. basta maghintay-hintay lang kayo. Pababakasyonin ko rin kayo pag nakapag-ipon na ako doon. Yay! Ito na yung chocolates ko Wow, para sa'yo. thank you po! Ano po, iba po yung chocolate sa si Osikit? Oh, iba yan chocolate doon. Sarap po. Oy, ang sa akin, tol. Yan, mga pabango nandyan. Tito Kim, bakit Tol, sa akin, tol. bakit ka umuwi? Nandyan. Ba't ka umuwi? Kakausapin ko si mama at papa. Okay, doon muna kayo. Sige Mag-usap po, muna kami, ha? bye, Tito Kim. Sige, tol. Ano ba yung sasabihin mo? Pa, may sasabihin sana ako sa inyo, Kasi ano po magpapakasal na lang kami ni Dayan. Ano? Bakit biglaan naman yata? Hindi namin alam na ganyan na pala ang relasyon niyo. Malalim na pala. Matagal na rin naman kami. Kaso anak, matagal kayo hindi nagkasama. Sigurado ka na ba dyan? Oo. Magsisi ka. Kaya nga, wala ka bang nakilalang iba doon? Busy lang ako sa trabaho at pag-aaral doon. May mga nakilala ko pero gusto ko makasama si Dayan eh. Wala nang ibang paraan. 2 beses na po siya na-deny. Kailangan kasal. Yun na lang tanging Ay, paraan. tama yun, Kanor. Hayaan mo magpakasal. Bakit? Tigil ang kasal. Wala bang kasal? Wala pa ba? Wala pang kasal. Bakit? Ay, sa akin, boto ako, anak. Sige, tama yan. Ganyan lang. Ganyan talaga ang mga tao nagmamahalan. Gagawin lahat ng paraan. Ang tatay mo noon, kung di pa pinakausap sa kanya ang lolo mo. Abay, hindi ako papakasalan. Nagalaw niya na akong maigi. Dali lang. Ayan na naman tayo sa usapan na yan. Totoo naman. At least ang anak mo, siyang lalaki, siya ang may kagustuhan. Kaysa naman ang lalaki ang umuiwas. Basta wag. Tim, anak. Siguraduhin mo muna. Kita mo talagang hindi sang-ayon yung tadhana sa inyo. Ilang beses na siya Paano mo na-deny. nalamang tadhana yun? Australia, sinisi mo pa tadhana sa visa. Na-deny nga, di ba? So dapat wag na lang. Okay? Ayoko. Ma, pa. Hindi ko alam pero kailangan ko kausapin si Dayan. Mas mabuti pa. Kayong dalawang nakakaalam niyan, di ba, darling? Tama, kaya nga Tim ang pangalan mo, Timbangin. Galing mo talaga, darling. Siyempre. I'm sorry.
Pero sa tingin ko, hindi na to mag-work. Dahil dun lang? Dahil sa visa? Dahil sa na-deny ako 2 beses? Yun lang ang dahilan bakit ka makikipag-break? O baka may iba ka na kasi? Wala. Baka meron ka ng Australiana na nagustuhan doon. Wala akong iba. Yun lang, napakababaw Ayan. naman ang pagmamahal At mo. mas matagal pa yung pagsasama natin. Mas matagal pa yung hindi tayo nagsama kaysa nagsama tayo. Kaya gusto ko pang mag-enjoy. Marami pa akong plano sa buhay. Kaya Kuhanin mo ako, kaya mo yan. Isa Hindi pang nga beses. pwede, hindi nga tayo. Isa pa. Hindi na nga eh. Tim, mawa ka naman sa akin. Mahal na mahal kita, Tim. Tim, gusto ko kita makasama. Huwag kang sumuko. Kaya natin itong dalawa. Kaya tayo para sa isa't isa. Nangako Huwag na ka. natin ipilit. Huwag na natin ipilit. Loving can hurt sometimes, but it's the only Sasakyan si Ka